Hi, this is Tatay Jack Fprrd, broadcasting from Lodi, California. Broadcasting from Lodi, California again. The time now in Lodi, California is 6:15 in the evening. So, nandito na si Judy Basco. Magpo-political bagging ba si Judy Basco? Sige, Judy Basco. Judy, mag-political bagging ka rin para dumami ang boses natin. Okay? Ito po ang Tatay Jack Fprrd Channel's Analysis and Opinions. Ito po ang channel na walang fake news dito. Totoong balita ang inyong malalaman. Matalino at magalang ang analisa ng mga issue at balitang tunay ang ang idinudulot sa inyo ng Tatay Jack Fprrd. Okay? Ito ang channel na nagsusulong sa kandidatura ni GIBO TODORO for President 2028. Nakiisa na po sa GIBO for 2028 for President Movement. Bakit po si GIBO TODORO? Because si Secretary GIBO TODORO ay karapat-dapat na maging presidente sa 2028 dahil po siya ay tapat sa ating Pangulo. At sa kanyang trabaho, hindi siya nagrereklamo. Matino ang kanyang pag-iisip. Napapansin nyo, lately po, kasama parati siya ng ating mahal na presidente. Okay? Kaya tulungan natin si GIBO TODORO na nakilala ng butante because honestly, hindi pa siya kilala. Pero siya ang may pinakamatibay na kwalifikasyon para maging presidente. Kung may naisip kayong ibang kandidato, ikumpara nyo ang kanyang kwalifikasyon sa kwalifikasyon ni GIBO TODORO. Pakiusap lang. Okay? Kaya gusto ko kasi protektahan si PBBM. Ang sabi ni PBBM, President Marcos said, there is no room in this government for anyone who places personal interest above serving the Filipino people with honor, integrity, and justice. Ginaya ko po ang sabi ng Presidente. Sabi ko, protect PBBM and our country from politicians who are only looking out for their personal interest and are without honor, integrity, and have no sense of justice whatsoever. Okay? Manindigan po sana ang lahat ng may malasakit sa ating bayan sa tamang adhikain at prinsipyo. Mahalin natin ang ating bansa kaysa sa mga iniidolong politiko. Ang masaklap lang, mas marami yata ang nag-iidolo sa politiko kaysa pagmamahal kaysa nagmamahal sa ating bayan. Okay. Huwag nating tangkilikin ang mga politiko makachina at hindi matino ang pag-iisip. Alam niyo na kung sino ang tinutukoy ko. Ang tama ay tama, dapat suportahan at purihin. Ang mali ay mali, dapat labanan at patikutin. Anong mali po sa aking isinasadya sa inyo? Labanan natin ang fake news channel, mag-unsubscribe na po kayo sa kanila. Okay? Tapos puso pong nagpapasalamat ako sa aking mga Fprrd and regular members. Sila po ang sumusuporta sa akin financially. Sana madagdagan po ang aking mga channel. Pero hindi ako namimilit, hindi ko nagpapapakape. Po. Kaya nga walang nagpapalipad dito kasi hindi ko masyadong ini-stress yung pagpapakape. Maraming salamat kay Papa B, sa Rena Lintek, sa Team Lintek sa pagtulong sa aking channel na ang title ay Tatay Jack Fprrd Analysis and Opinions. Okay? Salamat
Salamat din sa Team Kulich, Kasadsis their channel, Hong Kong Angels, Mami Monique Barkman channel, Auto Supporters and SSTV family, headed by Miss Tessa Vargas. Paki-subscribe, paki-supportahan nyo rin po ang mga channels nina. Judy Basco, magpo-political blogging na siya siguro. Ulitin ko, sa susunod kong LS, kasali na ang channel ni Judy Basco dito. Kay Kakainaro, ang pinakamagaling na political blogger. Kay Papa B, ang pinakamagaling mag-entertain. Kay Rising Flag TV, na nagsusulong din sa kandidatura ni GIBO TEODORO, at kay Trixie Villa, ang magiting, matapang na komentarista na member ko din dito sa aking channel. Supportan po natin sila. Thank you po sa patuloy niyong pagsubaybay at sa pagsuporta ng mga LS ni Tatay. Okay, patugtog muna tayo ng aking opening song. Nag-iba tayo ng procedure. Okay. Halina kayo, Katatay Jack, First Channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Fake news. Yung mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinyon mo at ito'y nirespeto. Tayo'y magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, First Channel. First Channel. Nagmamahal, loyalis sa ating Pangulo. Para sa bayan nito. Bayan nito. Minamahal ni Tatay Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo. Halina kayo. Mag-subscribe na at mag-bell all para sa susunod. Dapat malaman nyo. Malaman nyo. Ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Ating napakahalagang ulan. Loyalis sa pagmamahal sa ating mga Pilipino. Kaya tinutuwid ang balitang mali. Mga fake news. Kaya mag-urumento na at magpanongay. Pantay-pantay tayo dito. Pinapakinggan ang opinyon mo at respeto. May pinagbabasihan dito. At may kantahan pa. Kantahan dyan. Labay dyan. Salamat, Jacob. Si Jacob po ang kumatha ng kantang yan na napakaganda. Okay? Yan, wala. Niteke si Tatay. Okay? Dali. Okay. Patutugin po natin susunod ang national anthem.
sang-awit ng Pilipinas. Okay, thank you very much. Panandali lang itong ating LS ngayon kasi mayroong LS si Judy Basco. At I promise her na aakyat ko ako sa kanya. Okay? Shout out to the following people muna bago tayo magtalakay. Naunan dyan si Ubach, si Mayen, si Judy Basco, na kimembro ng pagpo-political blogging na yan na rin yata, si Daniel Biberi Sports, at saka si Teresilin SSTV, courtesy of SSTV family, founded by the ever-helpful Tessa Vargas. I hope she's doing fine. And is she already in the Philippines? Okay. So, ang thumbnail ko po, Drama King ba si dating Presidente Rodrigo Duterte? Mukhang gano'n eh. Panay ang drama nila. Ngayon, ang drama nila ay gusto daw na niyang palisin sa politika si BP Sara. Pero sabi niya, may drama pa sila. Hindi daw nakikinig. At minura-mura niya ang Quadcom. At saka sa pambagay, ikakandidato daw niya, ikakampanya daw niya sa buong Pilipinas si Pastor Kibuloy. Ganyan ang ating dating presidente. Okay. Anong purpose niya? Kung bakit ipagkakalat niya na pinayuhan daw niya ang kanyang anak na umalis na sa politika. Para pag-usapan na naman sila. Tulad ng sinabi ni Baby Sara na 3 Duterte ang tatakbo sa Senado. Hindi po nangyari. Ganyan po siya. Talod nung dahil sabi niya, hindi siya tatakbo bilang presidente. Pero nangyari, tumakbo siya pagka-presidente. So, panay ang drama nila. Ang tulad ng pagsabi niya na attend ako sa Quadcom hearing, pagod lang ako ngayon. Pero nung pagbigyan niyo na ako, I will attend after the November 1st. Damarang pala niya yun. Wala siyang balak na umattend sa Quadcom hearings. So, panay po ang drama nila. So, kung alam nating nagdradrama sila, mapapaniwalaan pa ba natin sila? Yan ang gusto kong talakayin ngayon. Pero sa akin po, hindi na dapat sila kapanipaniwala. Kung gusto nilang umalis si VP Sara, hindi na dapat ipagkalat. Basta ura-urada na lang si VP Sara ay mag-resign. And we welcome po kung mag-resign siya. Because actually, she is incompetent. She is not yet ready. She is not yet matured enough to take the helms of the reins of our government.
sa DepEd at saka Office of the Vice President. Marami na siyang hindi nalalaman. Naguguyo na yata siya ng kanyang mga yung mga empleyado, di ba? Kaya katakot-takot na investigasyon ang nangyayari sa kanya tuloy. Malinaw yan. In fact, several times I have advised her to resign and then just concentrate on going around the country proving that she cares for the lot of the ordinary people of our country. That's ilang beses ko nang sinasabi na mag-resign lang siya. Pagkatapos, pawiin niya ang tiwala ng sambayanan sa kanyang katauhan by showing them that she cares for them by going around. Okay, wag na siyang makisawsa sa politikang babanatan si PBBM na wala naman siyang sapat na ebidensya. Okay. Nandiyan na nagdan kung gusto niyong umakyat. Okay. Sabi dito, former President Rodrigo Duterte has called on the Vice President Sara Duterte, who has had a falling out with her erstwhile running mate, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., to leave the politics at the soonest. Hanggang maaga, pinakamadali, mag-resign ka na. Umalis ka na dyan sa politika. Masalimut siguro. Hindi mo ka siguro kaya. Ibig sabihin, pati yung kanyang ama, ibig sabihin po dyan, mga DDS, pati ang kanyang ama, ay walang believe kay BP Sara. Bakit na niya pinapalis ang kanyang anak sa politika? Wala siyang believe sa kakayanan ni BP Sara na lumaban at manindigan para sa kanyang sarili. O naduduwag ba sila? Umusay lang na politiko si President Rodrigo Duterte. Alam niyang walang pag-asang maging presidente si Sara Duterte. Kaya pinapalitan niya sa politika. Yun ang mga possible scenarios po. Alin ang pipiliin nyo? Para sa akin, mag-resign lang siya. O tumahimik na lang siya, gawin niya ang trabaho niya, nagdebut sa buong lalawigan, sa buong bayan, pakita niya sa buong bayan na mahal na mahal niya ang bayan. Maybe in that sense, mababalik ang tiwala ulit ng taong bayan kay BP Sara. Pero ang una kong impression po ay walang bilib pati ang tatay ni BP Sara sa kanya. Kung may bilib siya, di sana ipaglalaban niya ang kanyang anak. Okay. Nandyan na po si Myra Villamore Channel. Good morning, tatay. Ay, good evening po dito sa amin. Good morning yan sa inyo, Myra Villamore. Okay, ulitin ko. Mukhang walang believe si Presidente, dating Presidente Tatay Digong sa kanyang anak na si BP Sara. Support coming from Mami Monique Bart. Ma'am, good evening po. Okay. Ano sa palagay nyo? Bakit? All of a sudden, President Rodrigo Duterte is encouraging his daughter to get out of politics. It means, simple lang, wala siyang believe sa kanyang anak. Kung walang ang tatay mismo ay walang believe sa kanyang anak, tayo pa? Ipagpipilitan pa ba natin? Mismong tatay niya ay hindi believe sa kanya. Okay. Going back to the story, si Inday, pasalamat ka na lang sa Diyos na ang tatay mo ay naging presidente. Ay, naging presidente na raw siya, huwag ka nang mag-ambisyon.
tama na yung ako ang isang presidente ng pamilya. Selfish din si Tatay Digong, no? Ayaw niyang maging presidente ang kanyang anak. Kumpara mo kay Apo Lakay. Si Apo Lakay, ang ambisyon niya, naging presidente si PBBM. Nangyari yun. Ito, walang tiwala si Presidente Rodrigo Duterte sa kanyang anak na si Inday Sara. At itong mga DDS ay pilit ng pilit na ilaban si Inday Sara. Despite the fact na napapansin siguro ni Tatay Digong na incompetent yung anak niya, na hindi niya kayang isolve ang mga simpleng problems. Kung ano-ano ang napapasukan niya tuloy na gulo. Mayroon dyan, di siya sumumpa. Mayroon dyan, inaway niya yung mga kongresista na mana yun sa tatay niya. Natatawa lang ako. Background lang po, si Myra Villamor Channel, naglatag siya ng bahay. Supportan po natin si Myra Villamor. Okay. Balik tayo sa balita. Na mayroon pa pala ikaw naging presidente. Tama na yun. Hanggang yan lang kaya mo, sabi niya. Bihirang-bihira yan. Bihira sa isang pamilya. O, bihira nga. Sa pamilya Marcos, wala pang nagiging vice presidente. Pero, lamang pa rin na Marcos, dalawa ang presidente. Bihirang-bihira yan. Bihira sa isang pamilya. Hindi lahat ng pamilya sa Pilipinas. Ibig sabihin, you have achieved a lot by becoming the vice president of the Philippines. That does not happen often in the Philippine scenario. Kaya nga, may punto rin siya. Okay. Pasalamat na lang tayo. Now, as fast as you can, get out of politics. Tama na yun. Baka hindi mo kaya maging presidente. Yun ang ibig sabihin ng ating mahal, ng ating dating presidente. Mahusay sa politics, I have said so many times that mahusay sa politics si presidente, dating presidente Rodrigo Duterte. Duterte said at a press conference with Davao City-based media, referring to Vice President by her nickname Inday Sara. Okay. Maghanap buhay ka na lang. Negosyo, basta mabuhay ka na lang ng mapayapa. Umalis ka na dyan sa politika, huwag ka nang mag-ambisyon. Total Vice President ka na. Biro mo, tinipigilan niya ang ambisyon ng kanyang anak? Anong klase kang ama? You should encourage your kids to set a high goal in their life. Ngayon, you're discouraging your kid not to achieve a certain goal in their life. Mali po si Presidente Rodrigo Duterte. At saka, bakit mo isisiwalat sa buong publiko na wala kang belief sa iyong anak? Because that amounts, yung sabayan mo siyang to get out of politics, that means that you do not believe in her ability to stay in politics. Okay. Duterte, however, considered that his daughter does not follow his advice. Matigas ang ulo, hindi siya sinusunod ng kanyang anak. Sabi niya, siya na mismo nagsabi. Duterte, however, considered that his daughter does not follow his advice. Kasi, makamami pa siguro yan. Bakit makamami? Hiniwala yan ni Presidente, naghiwalay si Presidente Rodrigo Duterte at saka yung unang asawa niya. Kinasama niya yata si Hanilet. Okay. Si Inday, pumasok sa politika.
Sabi niya, you have to navigate yourself in the sea of power. Kailangan kang mag-navigate. I don't know how to explain it in Tagalog. Sa sea of power, kailangan kang mamangka dyan sa upuan ng kapangyarihan. Ibig sabihin, mahusay yung pamamangka mo. Hindi ka maturuan, hindi niya maturuan si Inday, hindi ko mapagsabihan. Hindi nakikinig sa akin yan. So, ibig sabihin, dahil hindi siya nakikinig sa kanyang ama, ngayon po ay nagkakaroon ng problema si Inday Sara. Sa inaamin ni Presidente Duterte na mali-mali ang ginagawa ng kanyang anak. Hindi ko maturuan si Inday, sabi niya. Hindi ko maturuan si Inday. Magaling na politiko yan si President Rodrigo Duterte, kaya naging presidente nga yan eh. Kaya naging presidente, vice president si Sara Duterte. Aminin na natin. Huwag na tayong maglukuhan dito. Kaya nyo inibinoto ay dahil sa huling pangalan niya, Duterte. Kung ginamit niya, MVP Sara Carpio, hindi siguro mananalo yan. Pero ginamit niya ang pangalan ng kanyang tatay. Kasi ang tatay niya, ang popular. Pero sa pamamalakad, sa larangan ng politika, palagay ko, wala sa kalingkingan ang abilidad ni D.P. Sara sa kanyang ama. Kaso, inamin ng ama niya na hindi siya nakikinig. Hindi niya maturuan ang kanyang anak. Nalinaw yan. Hindi na po ako nagsasabi. Ang mismong tatay niya ang nagsasabi. Ibig sabihin, matigas ang ulo ng kanyang anak. Naski, nandyan na ebidensya, nandyan na ang mga ebidensya na dapat niyang gawin, hindi niya ginagawa. Dahil may sarili siyang isip. Matino ba o hindi? May sarili siyang isip, sinusuway niya ang kanyang ama. Okay? Yang anak ko na hindi nakikinig sa akin. So, inamin niya, hindi nakikinig si Inday Sara sa kanyang ama na magaling na politiko. Kita nyo, bakit ko sinasabing magaling na politiko? Nakikita nyo ba na umaatake na si Presidente Duterte kay Bongbong Marcos? Lately, mga DDS. Tulad ng payo ko nun sa inyo, huwag nyo atakihin masyado si BBBM. Kasi wala kayong mapapala dyan. Lalo lang babagsak ang inyong idolo. So, nakikita nyo ba? Study my statement. Sabi ko, huwag nyong atakihin si BBBM kasi hindi siya tatakbo sa 2028. Matitigas ang ulo nyo eh. Katulad kayo ni BP Sara. Hindi kayo mapagsabihan. Okay. Kung naniniwala kayo sa akin sana noon, hindi ganito, nagkaganon si BP Sara. Ayaw na akong kausapin. Ganyan si BP Sara, ni Chief Bongbong Marcos, na tinuturing siyang kaibigan, ayaw niyang kausapin. Bagkos, gusto niyang putulin ang leeg ng ating presidente. Okay. Kampi sa nanay niya. Okay, wala akong mas makikinig yon sa nanay, hindi sa akin. Duterte added. It is a mutual disrespect for each other. Mayroon tayong tinatawag na mutual respect. Pero in their case, I'm sorry to say, it is mutual disrespect for each other's views and opinion. Sabi pa nga
Sabi pa nga ng ama, huwag kayo maniniwala dyan kay Inday. Sabi ba? Nung sinabi ni Inday ni BP Inday na tatlong Duterte ang kakandidato sa Senado, sinabi na ni Presidente, huwag kayong maniniwala kay Inday. Sabi dito, she does not even want to talk to me. She sides with her mother. She would rather listen to her mother, not me. Yan po ang masakit na katotohanan. Good day, Tatay Jack, sabi ni GNL Opinions. Thank you, GNL. Okay. Today is going to be very, very short in difference to Judy Basco's political blogging. Okay? During the same time, ito na sinasabi ko. Nahilig ang mga Duterte na pagtakpan o protektahan ang kadudadudang mga tao. Unang-una, tinalakay natin kagabi yung relationship niya kay Michael Yang, alleged drug lord, na ang dahilan ng pagkakapatong ng 10 million sa ulo ng Colonel Asierto. Ganyan ang ginagawa nila. Samantalang malakas-lakas ang loob nila na protektahan ang mga kaduda-duda ang karakter tulad ni Apollo Kibuloy. Dahil sa, sabi niya, ikakampanya niya ang kaduda-dudang taong si Pastor Kibuloy. Bakit ko kaduda-duda? Ang dami nang nagtistigo na biktima niya. Pati sa stage na very fair po. Kinaso siya as is on the most wanted list ng FBI, Federal Bureau of Investigation. Okay. During the same interview, Duterte said he supports the Senate bid of Apollo Kibuloy. O kayo mga DDS, sino suportahan si Apollo Kibuloy? Kayo ba mga DDS, sinusuportahan nyo rin ang mang-aabuso ng tao na si Apostol Kibuloy daw? May mga kaso na. May mga umamin na sa stage na totoo po yung akusasyon laban sa kanya. Susuportahan nyo pa rin? Dahil sa believe kayo kay President Rodrigo Duterte? Ewan ko lang sa inyo. Kung ganun kayong klaseng tao, tulad ng pagsuporta nyo sa kanya na sumuporta siya sa mga alleged drug lords na si Michael Yang, si Mr. Lim, up to a point na yung naggumawa ng report ay pinalagay niya sa drug list. Ginawa ng istorya, katulad ng paggawa niya ng istorya kay Laila de Lima. Ngayon, nagtatago po si Colonel Asierto. Kung nanood kayo doon sa almost 20 hours, kasi una 12 hours, yung sumunod 8 hours, matutunghayan nyo and you will find out how very bad person, in my opinion, President Rodrigo Duterte is. Okay. Ang sabi dito, during the interview, Duterte said he supports the Senate bid of Apollo Kibuloy, the detained Davao-based evangelist facing qualified human trafficking. Nakikita mo na ang kalidad ng mga Duterte. Even Baby Sara supports Apollo Kibuloy. Now, who in his right mind, or who in his or her right mind would support such a person?
kung kayo, susuportan nyo, bahala kayo. But take a look at a closer scrutiny of your conscience. Makukonsensya naman kayo. May child abuse, sexual abuse charges in the Philippines and also in the States. Human trafficking. Okay. Kibuloy is also charged with alleged conspiracy to engage in sex trafficking by force, pwersahan, fraud and coercion and sex trafficking of children, pakibata. So, suportahan niya. So, suportahan ni BP Sara. Kasi nung hinahanap si Apo Kibuloy, siya ang mga naunang kinontra ang police operation. Matatandaan po natin yan. Okay. Sex trafficking by force, fraud, and coercion, conspiracy, and bulk cash smuggling in the United States. Okay. Kawawa naman yung mga kuto niya. Pinaglilimos sila para magkaroon ng 8 million pesos a day or 8 million or 15 million pesos a month or a day. I don't know. But basta may quota silang 15 million. So, ang sabi niya, Pastor Kibuloy is maraming alam sa buhay. He knows a lot about life. Pastor is a very keen observer and very bright, and he would be an asset to the country. Paano magiging asset yan? Ginagaslight na naman tayo ng dating presidente. Ikakampanya niya sa buong bansa. Okay? I will campaign for him throughout the country. Ay, dahil sa mga DDS ay iboboto kung sino ang kandidato, kung ano ang sinasabi ni dating presidente kasi iniidolo nila. Baka manalo nga yan. Kayo ba? Kaya kailangan natin magkaisa po tayo. Lahat ng irerekomenda ni President Rodrigo Duterte ay ating iitsipera sa ating mga balota. Kasi may record si Presidente Duterte na sumusuporta sa mga kaduda-duda ang personalidad at karakter ng tao. Example, Michael Yang. Example, Apollo Kibuloy. Example, si Harry Roque na nagtatago ngayon. Okay. Bakit si Harry Roque ay nakasali sa team ni PBBM noon? Hindi pa alam siguro ng PBBM ang talang karakter ni Harry Roque. Hindi pa nabulgar. Okay. Pero malapit si Harry Roque kay PRRD. Imposibleng hindi niya alam. The Kingdom of Jesus Christ, the religious group founded by Kibuloy, earlier appointed the elder Duterte as the administrator of its properties. May benefit. Siyempre may sweldo yung administrator. Ang sabi ang drama ni Presidente Duterte, wala daw siyang pera na mapampamasahe papuntang Manila. Maniwala ka dyan. Yung kuya ko ngang judge, over 120,000 months ang kanyang pension, just being a judge. More than 120,000 pesos a month, kanyang sweldo, ang pension.
How much po ang pension ng presidente na umalis? Kasi buong buhay niya, nagtrabaho siya sa gobyerno. Wag muna kaming bulahin, Presidente Duterte. Kunwari, wala kang pera. Okay. Dito po, isa na namang drama ito. Remember, si Presidente Duterte, nag-promise, nag-dare siya sa Congress na atin ako, basta mahusay ang mga tanong. Pinaunlakan siya. Okay. Magbibigay kami ng kurtesiya at tatanong kami ng matatalinong tanong. Pagdating ng unang hearing na inimbita siya, ay nagbigay siya ng excuse na hindi siya makaka-attend kasi pagod siya. Pero siya ay umattend sa Senado. Ang unang nag-imbita sa kanya, tandaan niyo po, ang unang nag-imbita sa kanya ay ang Kamara. Pero ang pinabigyan niya ay ang Senado. Bakit? Marami siyang kaalyado doon sa Senado. Mukhang wala siyang masyadong kaalyado dito sa Kongreso. So matapang lang siya dahil na humarap sa Senado dahil alam niya maraming kakampi sa kanya. Katulad ni Jinggoy Estrada, katulad ni Bato de la Rosa. Yung iba, tameme. Si Risa Ontiveros lang ang malakas ang loob. Pero pasalamat tayo kay Risa Ontiveros, marami siyang napalabas na inamin ni Fprrd. Ngayon, nung nag-promise siya na attend siya sa hearing after November 1st, na-schedule na yung hearing. Nag-imbita siya ulit. Bakit ko alam na siya po ay naimbita? Because mayroong reply letter yung lawyer niya. Okay. At with authority pa yata. So no, bakit magre-reply ang lawyer ni Presidente Rodrigo Duterte kung wala pong imbitasyon? Sasabihin niya dito sa news na ito, hindi ko na ipapakita yung pagmumura niya. Pati ako, tama na yun. Naririnig natin ang pagmumura niya. Basahin na lang natin. Nakakairita na yung boses niya. Okay. So, ang sabi niya, nagdududod siya sa Quadcom dahil daw sa dalawang tao, si Congressman Abante at sa Congressman Fernandez. Dahil biased daw sila, and they were trying to force Colonel Grijaldo to sign perjured testimony. Pero hindi po yan totoo. Wala yung attempt to force him to sign kasi nandun present yung dalawang lawyers. And yung dalawang lawyers po ay nagpigay ng affidavit na wala pong ganong nangyari. At si Colonel Grijaldo ay imbitado. Naduwag po. Hindi niya hinarap ang inaakusahan niya. Kung ikaw ay nag-aakusa, harapin mo yung may inaakusahan mo. Bakit? Biglaan na lang na nagkaroon siya ng sakit. Hindi ba kataka-taka? Okay, ito po ang huling balita natin in honor of Judy Vasco. Okay? Duterte to House Code Commission, galit sila? Sipain ko sila.
Hear me. The talk mo, ABS-CBN News published November 8. Sisipain pa niya ang Quadcom. It means violent ang talagang karakter ng Duterte. Violente sila. Nandyan yung pupugutan ng ulo si Presidente Bongbong Marcos. Nandun yung Sisipain. Nandun yun si Basti Duterte sasampalan si General Torre. Okay. Nandun yun, nanuntok si BP Sara sa sheriff. Let us admit it na the Dutertes are violent in nature. Okay? Okay. Former President Rodrigo Duterte explained that on Thursday why he did not attend the inquiry of the House Quad Committee on the extrajudicial killings on the allegedly committed during his administration's war on illegal drugs. Okay, excuse me. Okay, but as a backgrounder, litin ko. Una, nakamun siya sa committee na attend siya. Ang requirement lang niya is matino yung mga tanong. Pinagbigyan siya ng kamera. Nagbigyan ng invitation at the promise na he will be afforded the ultimate courtesy po. So hindi siya babastusin. Kaso, pagdating ng hearing, nagdahilan siya na siya ay pagod. May mga health issues siya. So, nag-promise siya sa kamera na attend siya after November 1st. Totoo po yan. Buburahin ko na ang aking channel kundi yan po totoo. Nag-promise siya. Pangako. Na napako. Pangako. Kasi nung pagdating ng hearing after November 1st, hindi siya dumulo. Kung ano-ano na ang sinasabi niya, pinagbumura pa niya ang kamera. At sisipain pa rin daw niya. Ganyan ba ang gusto nating mga leader na hindi marunong tumupad sa mapangako? Ulitin ko, mga DDS. Ganyan ba ang iniidolo nyo na hindi marunong tumupad sa pangako? Okay. Ito po ang buod ng balita. Galing po sa ABS-CBN. Okay. Ito pong reply ng kanyang abogado sa imbitasyon ng Kamara. Okay. Attorney Martin Delgra III, Duterte's legal counsel, earlier sent a letter to the House Committee on Dangerous Drugs that his client would not attend the November 7 hearing as Duterte is doubtful on the integrity and independence of the Quad Committee. Nung una pa lang sinabi na niya. Pero nung unang investigasyon, hindi po niya sinabi. Ngayon, gawa-gawa lang yan. Drama lang yan. Kasi ang katotohanan po, naduduwag siyang harapin ang Quadcom Committee. Kasi no nonsense sila. Samantalang sa Senado ay paipalan. Okay. Nakikita mo makikita nyo ang difference kung sumusubaybay kayo sa hearing ng House at the Senate. Sino ang mas magaling magtanong? Hands down ang
ang mga kongresista. Okay. Pinabati ni Myra Villamor Channel si GNL. Okay. House Quad Committee Co-Chair Representative Joseph Stephen Paduano voiced his deep disappointment over Duterte's absence at the hearing on Thursday. Hindi ko na ipinapakita yung actual video. Pero nakita natin yan kagabi. Galit na galit siya. Naglulukan lang ba tayo dito? Sabi nga niya eh. Okay. Ano ito? Naglulukan ba tayo dito? Sabi ni Paduano. Natatakot ba siya na pumunta dito? Talaga, natatakot siya. You should invite again the former president to be present in the next hearing. Hindi na pwede padrama-drama. Ang napapabilib mo lang, dating presidente, ay yung mga DDS po. Mayroon kang mga taong napapabilib na matapang ka. Pakita mo ang tunay na tapang mo na sa pagkaharap mo sa mga kongresista. Hindi ka naman babasusin ng mga kongresista. Hello, Toblerone. I miss one of my favorite commenters. Okay. Ito yung napanood natin kahapon. Okay. So, ipakita mong tunay na lalaki ka, na matapang ka talaga, na you have a word that you can keep. You promise us that you will attend the second hearing and the next hearing of the Quadcom after November 1st. Came November 1st. You're not present and you offered so many alibis derogatory as that. My goodness. What kind of, what do you think we are? Just somebody that you can just fool around? Okay. If you want to be clear your name, Fprrd, show up. That's right. If you really want to clear your Duterte name and be able to take full responsibility as you have stated in the Senate hearing, then by goodness, force yourself to attend. Sabi nga, nasabi ko ng lahat. Doon sa Senado, very daming statement yung sinabi mo, Presidente. Nasabi mo ng lahat. Doon sa Senado, it means that everything you said was not a joke. So, yung sinasabi na Senator Bato, na he was just joking, is again, was disproven again by the President. Ang sabi niya, I have said everything in the Senate. Tatandaan niyo yan, mga DDS. Kung mahusay kayong mag-analyze po. Binatin ni GNL, si Toblerone, at saka si Myra Villamor Channel. Okay, ulitin ko. I have said it all in the Senate. So, ibig sabihin, seryoso siya, yung mga sinabi niya doon sa Senado. Again, that is a damning statement po, Mr. Dating President. Okay? Kung mahusay kayo mag-analyze. Okay. Sana ako. Okay. Sabi niya, Duterte replied to the House of Quadcom. Duterte replied to the House Quad members who conveyed their disappointment regarding his absence, saying that traveling to Metro Manila is costly for him. Ay masyadong magasta. Sasabihin ko nga, inuulit ko, ang judge kong kapatid na provincial judge lang ay tumatanggap ng 120,000 months. How much more will the president? The expense is very minimal, or if that is the reason, maybe the House can reimburse him. Maybe the House can reimburse him. Sabi ni Toblerone,
Instead of answering the allegations, he is saying bad words to the Quadcom, discrediting the person who runs the committee. Kyle, hindi mo kayang harapin. So, nagbabato ka na lang ng mga kung anong akusasyon. Okay. Toblerone, binabati po si general opinions. Mabigat po dito ang diskusyon. Okay? Galit sila. Sipain ko sila. Is that what you want from a leader? Bullying? Sisipain. He will kick them. Alam niyo na ang ibig sabihin yan. Pera nila. Okay. Nagmura siya. Alam niyo na ang ibig sabihin yan. Ay, ako lang ipakita kasi sawang-sawaan ako sa pagmumura niya. Pera nila? Hindi. Pero, I would like to advise the Congress, we will reimburse you for your expenses. Kaya lang, magko-complain siguro yung ibang resource person. Pero, ang dahilan niya, wala siyang pera. Nagdradrama na naman siya. Kaya nga, drama king ba siya? Kaya ang aking thumbnail. Naniniwala ba kayo na wala siyang pera? My goodness! Oh, thank you, Mayan, for the first time nagkomento yung akin. Inimbita ko ito maging co-host. Naduwag lang yata si Mayan. It gives me the shivers to think that the likes of Duterte led our mahal na Pilipinas. It makes my stomach turn on how the father-daughter Duterte shows such disrespect to the Congress. A very remarkable and magnificent statement po coming from a lady from Alberta, Canada. That's how great you are, Mayan. You should have accepted my offer of you being a co-host of this show. Kasi you can do it. You can do it. And perhaps later on, you can have your own political blog, okay? The invitation still stands. Okay? If you want to become a co-host of this show, okay? Mayin, Tatay Jack, sabi. Si Obach, ginigreet po si Mayen, si moderator, ginigreet ni Mayen. Oh, pinagtatawanan mo lang ako, Mayen, ha? But I am serious. Ganyan ako kabilib sa'yo, okay? Sila pa ang galit. Buwang, sabi niya. Imagine that. A leader saying that. Kaya it sets a bad example sa ating mga kabataan. Matututong mangmura ang mga kabataan. Hindi nyo ba naiisip yan, mga DDS? Okay. Hindi ba nyo naiisip yan? Okay. Duterte added that the lawmakers could not intimidate him with threats of contempt of court. Okay, litin natin. Duterte added that the lawmakers could not intimidate him with threats of contempt of court. Hindi nila nga siya ikaw contempt eh. Sinabi na nila. They will not issue a contempt order sa kanya. Drama lang ulit yan, mga kaibigan. Kaya nga sinasabi ko, drama king na ba? Si PRRD. Okay. Salamat po, Tatay Jack. Okay. I'm still disappointed to tell you the truth. Man, I'm still disappointed. Gusto ko kitang maging, maski wala yung mukha. Hi, hello, Tatay Jack. First long time no see. Ikaw dyan. Bakit ka biglang nawala? Okay. Ang policy dito sa ating channel, basta magalang ang komento. Ready kaming tugunan ang inyong mga komento. Maski pro or con ang inyong comments. Sabi ni
ni General Opinions, Ruel Limangahan blog was right. I think that if Hadereke made a lot of money, but more for FPRRD. So he has a lot of money. O nga. Bakit niya pinotektahan ang dalawang drug lords kung wala siyang natatanggap doon? Ulitin ko, pwedeng itago yung pera eh. Yung kaso, iba mo sa bowl. Ibigay mo sa mga anak mo. Di, kunwari wala kang pera, nagdradama lang si Presidente Rodrigo Duterte. Natatawa lang ako. Nabobola niya ang mga DDS at saka mga DDS vloggers. Wala daw pera yung ating dating presidente. They give you an example. Yung kapatid kong retired judge, more than 120,000 pesos a month ang kanyang pension. Will you take 120,000 fare papunta Manila, kaling Davao? How preposterous is that excuse? They don't intimidate FPRD. Besides, they are giving him the avenue to hear his side. Don't fool the people, Mr. FPRD. Correct. Palakpakan kay TEODORO. Yan ang sinasabi ko. You cannot fool us all the time, Mr. President. I think, GNL, ulitin mo nga yung statement. You can fool all of the people, some of the people, all the people all the time, some of the people. Okay. Ay, nako. Hi, Ubach. Binabati ni GNL Opinion. And they don't intimidate. Nabasa ko na pala. Sabi pa niya, pinagmayabama siya. Naging presidente daw siya. Naging presidente ka. Dating presidente, dapat may modo ka. You should set the example, the more, because you became the president. Ikaw ay, yung mga ibang tao dyan, iniidolo ka. To the point na ginagaya ang ginagawa mo. You don't scare me a bit, sabi niya. Galing na ako sa pagka-presidente, nagmayabang pa siya. Huwag nila akong ganunin. Hindi naman ginaganon. Excuse me. Galing na ako sa Congress. Ay, pinagmalakibang, naging kongresista siya. Nag-mayor ako, nag-congressman ako, nag-presidente ako. So much more. You should set a high bar of standard of decorum. Tandaan po natin yan. Na siya po ang naging pinuno. Kaya nga, mahirap po. Yung pupunta dito mga DDS, hindi po sila mananalo sa argumento. He also denied receiving invitation from the Quad Committee. This was already, I have already rebutted this. Bakit sasagot ang lawyer po niya na hindi makaka-attend when there was no invitation? Ulitin no, sasagot ka sa isa na hindi attend kung wala kang na-receive na invitation and it is with his authority. So wag mo kaming gaguhin, Mr. Dating President. Ulitin ko sa mga DDS. Nagsisinungaling na naman, yata. Si PRRD nyo. Bakit po pag-replyin yung attorney niya ulit na hindi siya makakaten kung wala siyang natanggap na imbitasyon? Ano kami, gago? Wag mo naman kaming gaguhin, Mr. President, Mr. Dating President. Despite the response of his legal counsel that he can make it to the congressional hearing.
Okay. Ulitin ko. Ikaw, bastos ka kung sasabihin mo, bastos ka. Kung wala kang imbesasyon, and then susulat ka, hindi ka makaka-attend. Di ba? Kabastusan yun? Dahil hindi ka inimbitahan, ipinipilit mong hindi ako attend yan sa iyong gathering yan. Formal letter pam din. Ano? Tanga kami? Para hindi malaman na nagsisingaling ka? Hindi ko na kailangan ng paliwanag mo. Okay. Kasi halatang-halata, nagsisingaling ka sa aking pananaw. Okay. In fairness, tignan pa na niyang idiots ang mga kongresista. In fairness to the idiots, wala akong notice na napupunta ako. Ngayon, bakit ka na-reply? Sabi mo nga sa mga na yan, hindi ko sasabihin yan. Ganyan ba ang attitude ng isang magalang na tao po? Mahilig lang talaga magsinungaling ang pamilyang Duterte. Approve sa comment mo, Brett Yudang. Ganyan ba? Kaya nga, mayroong video yan, hindi ko na i-present kasi baka may makarinig na bata eh. What is there to say more when what I have said? Sinabi ko naman, ano pa ang gusto ng mga gago? Yan, pwede, gago. Is a common word. Yeah, tinawag niyan mga gago ang kongresista na matatalino. Maybe he's talking about himself. Di ba? Self-projection. Marlene. You participate more often, Marlene, okay? I-highlight ko yung comment ni Marlene. Nasaan ba na yun? Sabi ni Tim, good morning po kayo, tumakbo si Digon sa pagka-presidente dahil sa perang nagpapayaman sa kanya. Okay. Si Raymond Villanueva, I will accept your comment. Wala namang masama. Di ba within the limits of courtesy. Kasi dito, kita nyo, hindi ko nga binabanggit yung mga masasamang words. Okay. So I'll give you, bibigyan ko ng jacket si pasensya muna. Si Raymond Villanueva, hindi ko makita yung pangalan niya. Are you coming from Facebook? Kung you're coming from Facebook, hindi kita mabibigyan. Mr. Villanueva. Okay. Okay, balik ulit tayo. Wala siya. Baka sa Facebook ko yun. So, mamaya ko na, ano. So, sorry po. Iyan ang umihirat kung isang gadget mo ay hindi. Okay. Pero hindi po dapat ganyan ang attitude ng dating dating presidente ng Pilipinas. Okay. He also denied having received invitation from the Quad Committee despite the response of his legal counsel that he cannot make it to the congressional meeting.
hearing rather. In fairness to the idiots, wala ako na-notice na pupunta ako ngayon. Sabihin mo sa mga na yan, sabi. Yan, I did not use the word. Okay? What is there to say? I have said. Lahat ng sasabihin ko, ang translation yan, I have already said. Sinabi ko na. Yan po ay damning statement. So it means that you certify that what you said in the Senate hearing is true. Yung sinabi mo na mamamatay ka ng tao ay katotohanan po. Yung sinabi mo na inuudyokan mo ang mga kapulisan na piliting manlaban ang mga suspect para mapatay ang mga suspect ay totoo yan. Bawal sa batas yan. At marami ka pang sinabi doon sa Senate hearing na which will be negative sa hearing just in case there is a hearing sa iyong kaso. Okay. Pasensya na kayo, malapit na lang ito yung kanya. Papatayin ko lahat ng yung comments. The former president also accused Representative Dan Fernandez and Representative Bienvenido Avante committing subornation of perjury after allegation of forced admissions from the resource person. That is also a lie by Colonel Grijaldo. Pinabulaanan po yan by two other witnesses who were there present. Yung dalawang lawyers were present. So, there are 4 against 1. And how do I know that Rinaldo was lying? Just one word. Mayan, comment. How do he pronounce it? Confided. Mayan. You're good in English, you know. How do you pronounce CONFIDED? Di ba ang pronunciation yan is confided? In his Senate hearing, Grinaldo pronounced it as confided. Halatang-halatang, hindi siya ang gumawa ng statement. Hindi niya alam i-pronounce ang confided. Pinopronounce niya na confided. English kasi. Okay. Yan ang proof na nagsisinungaling si Grinaldo. Kaya, nung inimbitahan siyang harapin ang kanyang inaakusahan, ay nagkaroon siya ng biglang sakit. Naku. At ayun ang pinagbabatayan ni Presidente Marcos. Drama na naman yun. Drama King. PRRD. Okay. PRRD, Drug Enforcement Group, Colonel Grijaldo, earlier came before the Senate Blue Ribbon Committee, subcommittee investigating the Duterte administration's drug war, that House Quadcom co-chair Dan Fernandez told him to confirm the drug war reward system. He told him, okay. He was investigating. Tinatanong lang niya kung pwede niya i-confirm o hindi. But that is not in essence trying to coerce him to give false testimony. Okay. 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 So, okay. Sabi ko nga siya, madali mahuli kung nagsisinungaling yung testigo. Yung word na confided yun eh. Okay. Yan po ang hindi na-analyze ng ibang political bloggers. Hindi paramihan dito ng views or subscribers. Pagalingan po ng analysis. Okay. Matututo kayo rito.
You are not supposed to talk to a witness because may suggestion na ito ang isasabihin mo unless you are a lawyer. Hindi naman nga pinapakumpirma lang kung totoo ba o ito o hindi. There is a stark difference. Ano, ginagago ka mo kami, Presidente Duterte? Hindi kami marunong mag-analyze. Kaya nga, kung nandun si Colonel Grijalvo, they were going to inhibit themselves and become resource persons themselves. Kaso, naduwag o nagsisinungaling si Grijalvo dahil kinili siya ni Senator Bato. Ang nagpresenta sa kanya ay si Senator Bato. Nakaligtan niyan, instruction si Colonel Grijalvo na ang tabang pronunciation ng confided, ng confided ay confided. Balikan nyo ang testimonya ni Grijalvo doon sa Senado. Kundi totoo to, sinasabi ko, buburahin ko na po ang aking channel. Challenge ko sa inyo, mga DDS vlogger. Okay. But you are the judge o sa kabila ka. It would be highly improper. It would be stupid of you to be talking to the other party. Delikadesa yan kaso resource person yan para hindi mag-waste on time. Tatanungin lang. Diba? Tatanungin din lang nila yan para hindi mag-waste ng time ang committee. Kaya nga in the presence of lawyers po, tinanong ko, he can confirm yun. Nung sinabi lang hindi, they dropped it. Okay. That is not subornation of perjury. Okay. Okay. Fernandez and Abante denied the claim by Grijalvo. Okay. Sana si Mayan is always present dito. Okay. Former Police Colonel Riena Garma earlier admitted during the House Committee hearing that the Duterte administration used the Davao model. Yan po ang pinapakumpirma sa kanya. Okay. Garma said Davao death squad exists in common knowledge among cops. Kasi common knowledge sa cops, pinapakumpirma lang ng dalawang chairman, co-chair, kung totoo po yan. Okay. She said in an affidavit that the cash rewards for drug-related killings range from 20,000 to 1 million depending on the target. Okay. Ulitin ko sa mga DDS at DDS vloggers, halatang hindi po si Grijalvo ang gumawa ng kanyang statement. Binasa lang niya. Hindi niya alam i-pronounce ang word na confided. Pinonounce niya na confided. Meaning, hindi niya talaga ginagamit ang word na yan. Hindi common ang word na yan ng confided. Kasi, kala niya na confident. Kaya, kala niya siguro confident. Kaya, ang word proper pronunciation yan is confided. Nako. Mga komento na. Babalikan ko ulit ang mga komento. Okay? Okay. Instead of answering the allegations, he is saying bad words to Quadcom and discrediting the person who runs the committee. Okay? Binabati ni Top Ron si General Opinion Sanchez si Daniel. Okay. It gives me shivers to think that the likes of Duterte led our mahal na Pilipinas. It makes me a stomach turn on how the father-daughter Duterte duo show how much disrespect
sa Congress. Tita nyo kung gaano katalino si Mayen? Kaya nga, inimbitan ko siya maging co-host. Si Obach, ginagap ni, binabati si Toblerone, si GNL Opinions, si Mayen, sabi niya, pinagtatawanan niya. And mega love shout out Mayen, sabi ni Obach. Si Mayen, grinit din si Obach. Okay. Si Mayen, pinagtawanan niya, siguro yung confident na word. Okay. Sabi niya, salamat po, Tatay Duck. Okay, no? Ako ang nagpapasalamat at nagkomendo ka. Okay. Hey, hello, Tatay Jack. First, long time no see. Long time no see. Nagtatampo ako sa'yo. Bira ka nang mapunta rito eh. Wala ka yatang believe sa akin eh. Ruel Lingaman Vlog was right. I think that Harry Roque made a lot of money. What more of PRRD? So he has a lot of money. Ang sabi niyang wala siyang pera is a lot of BS. Sinabi ko na sa inyo ang case ng aking kuya. They don't intimidate FPRRD. They said they are giving him the time and avenue to hear his words, his side. So don't fool the people, Mr. FPRRD. Okay. Sabi ni Raimundo Villanueva, aywan ko kung bakit hindi ko siya makita sa Facebook siguro ito. Good morning po kaya po tumakbo si Digong ay sa pagka-presidente dahil sa perang magpapayaman sa kanya. That is your opinion and we respect po your opinion. May hilig talaga magsinungaling ang pamilyang Duterte. Kita nyo, basta within limits ang pagkukomento, babasahin natin. May hilig lang talaga magsinungaling ang pamilyang Duterte. Okay? Ang sabi niya, he claims that he has answered everything that the Senate hearing, while De La Rosa claims that what Duterte said in the Senate was merely a joke. So conflicting po si Presidente Duterte at saka si De La Rosa. Okay. Hindi, mahusay talaga itong si Mayen. Palakpakan po kay Mayen. Baka mabanatan ka na naman sa ibang channel, ha? De La Rosa and Duterte made a fool of that hearing. Napansin mo, Mayen, na he is on the verge of dementia? Kasi paulit-ulit na yung sinasabi niya. Makulit na po siya. Okay. Duterte has forgotten that he needs to filter his mouth. Very good. Okay. Okay. Really po? This means yung word na confided. Ay, kung mahusay ka talaga mag-analyze, mabibisi mo yun. Pero kung konti, ay, wala yata nakanotice doon. Ito lang ang channel na nakanotice doon. I'm very proud that we are the only channel who made such a big deal out of one word, confided. Bistado. Okay? Kasi hindi sila marunong na English. Diba? Diba? Mayan? Nga, ito po, sabi ni, the best commentator about in all TalkMed. PRRD has fooled most Philippines for a long time, and he continues to fool some of his diehard supporters. How many DDS have a high moral compass? Nako, mabigat ang tanong ng best commentator around town. He is really good. You are really good, Mr. GNL. Okay. Okay. Agree, GNL opinions. Okay. And then, Bangus, Loyesta, Toblerone, GTF. Okay. So, the last comment, ito na yung final. Wag na kayo magko-komento kasi I have to rush to Judy Basco's LS. Okay? It is Garma who said that Grijaldo can attest what Garma was saying about the EGK. That is why Abante and Dan asked him
with the presence of two lawyers, nag-safety nga yung si Congressman Abante at then Fernandez. Tama. Hindi mabobola ang mga matatalinong commentators dito sa aking channel. Ang channel na ito, sa totoo lang, ay pang matalino lang po. Yung mga angat, hindi may kulang sa katalinuhan, ay hindi pwede dito. Kasi tignan nyo ang mga nagpagkomento nila. Okay. So, thank you all. That's the end of my LS. Magpapatug tayo na. Thank you, Mayen. Thank you, Brett Yudang. Thank you, Mr. Villanueva. Ikaw pa si VG? Okay. Basta. So, see you in my next LS po. Don't forget to endorse or to help GIBO TEODORO be the president of the Philippines come 2028, okay? Halina kayo, Katatay Jack, First Channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Mga fake news. Yung mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinyon mo at ito'y nirespeto. Tayo'y magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, First Channel. First Channel. Nagmamahal, loyalis sa ating Pangulo. Para sa bayan nito. Minamahal ni Tatay Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo. Mag-subscribe na at mag-bell all para sa susunod. Dapat malaman nyo. Ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Ating nakakalamunan. Loyalis at nagmamahal sa ating mga Pilipino. Kaya tinutuwid ang balitang mali. Mga fake news. Kaya mag-urmento na at magtanongay. Pantay-pantay tayo dito. Pinapakinggan ang opinyon mo at may respeto. May pinagbabasihan dito. At may kantahan pa, kantahan dyan. Tabay Okay. Yung iba dyan, pwede bang mag-transfer kayo kay Judy Basco? Kasi pupunta ako doon, baka umakyat ako doon. Okay. Bye. I love you all. Don't forget to GIBO TEODORO for 2028.